Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit yung lingkod Mike Padua. Nandito ulit tayo sa latest update sa bagyong si Choi Wan with local name Dante na yung araw po ng Martes, June 1st, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, meron tayong good news sa lakas po ng bagyo. Humihina na po siya dahil po patuloy pa rin, gaya nung last nating pag-broadcast kahapon dito sa YouTube, na sabi ko, nagkakaroon po ng upper level winds sa ibabaw ng bagyo, kaya nasisira yung kanyang sirkulasyon. Well, natuluyan pong humina po ito ng bagya. 75 kph na lang siya, from as high as 95, naging 85, then naging 75 na lang po. At ito po ang dahilan kung bakit humihina po siya. Subalit ang ulan na dala ng bagyo ay posible pa rin mag-recover sa kanyang sirkulasyon at magbigay ng malalakas na ulan sa Kabisayaan at Kabikulan mamayang gabi hanggang bukas. Pero since kahapon hanggang ngayon, ang area po ng Northern Caraga ay nakaka-experience pong malalakas na ulan. At kikita po natin ngayon dito sa ating satellite animation. Ito po. Okay, medyo kulang pa rin ng kaulapan itong kanyang northeast quadrant. Okay, ng kanyang sirkulasyon. Lahat ng ulap ay nandun lamang po sa may Northern Caraga. So, mag-ingat po mga kababayan natin dyan. Po, grabe po maulan dyan. Posible po mag-overflow ang river systems. Karoon po ng mga flash floods at landslides. So, please take all necessary precautions. Dito po, yung sa windy.com zoom in satellite animation, kitang-kita po kung gaano kabigat po itong mga ulan na ito na dala ng bagyong ito. So, moderate to heavy hanggang extreme po ang mga ulan na ito, pabugso-bugso. So, mag-ingat lang po kayo dyan. At dito naman po sa Samar at Bicol ay mag-ingat rin po tayo dahil bukas po ay at simula na yung mamayang gabi ay magkakaroon na po tayo mga ulan. Dito po sa Catanduanes, Catanduanes at Eastern Camarines, lalo na sa may Caramuan at Partido District, may pumapasok na yun outer rain bands ng bagyo na may kasamang thunderstorms at subasco. At gayon din po dito sa may area po ng Sorsogon, Albay. Then mamayang gabi dito naman po sa Camarines Sur at Camarines Norte. So yan po ang kanyang exposed low level center. Kulang po ng rain bands. Hindi ito lamang po lahat. So medyo mahangin lang po dito sa lugar na ito. Na pwede pang sumilip yung araw dahil po disorganisado nga itong bagyong ito. At meron pang kasunod siya si 90W but hindi po yan inaasahan na magiging bagyo. Malulusaw lamang po yan. Hindi conducive yung area niya. At ito po yung dahilan kung bakit po yung lahat ng ulap ay napupunta doon ng bagyo dahil po meron pong malakas hanggang katamtaman hanggang malakas na upper level winds. Umaabot po ng 35 hanggang 50 or 55 kph. Okay? Ito kasing line na ito is 45 and ito po yung na-push na kaulapan ng bagyo. Okay, so for the next 24 hours, hihina daw yung wind shear dito, yung upper level winds, kaya posibleng mag-redevelop yung kanyang kaulapan. Kaya lang pag landfall niya sa kalupaan, ay posibleng hindi na po siya makaka-reintensify. Kaya ma-maintain lang po ang 65 o 75 kph na hangin pagtawid niya po dito. At may pagbabago po ng tracking kahapon, ay papuntang Catanduanes yung track niya. Kanina umaga nasa mainland Bicol, but ngayon nag-shift pa po papuntang west dahil po sa paglakas ng high pressure dito. Kasi po ditong high pressure area, nandyan po yan. So, ang steering pattern, pinupush itong bagyo more to the west. So, ang bagong track na yun, pagtawid niya po sa Eastern Samar, hanggang sa may Western Samar, ay lalabas po siya sa may Ticao Island, sa may Masbate. At dadaan po siya dito sa may area. Gawin natin yung zoom. Yan po. Dito po yan, 8 a.m. Kasi dito po, between 7 to 9, maglalandfall near Borongan. Then, tatawid po siya ng Samar Island. Lalabas po sa may Western Samar along Calbayog City ng 2 a.m. early tomorrow morning. At bukas na 8 a.m. nandito po siya sa may Ticao. So, alas 2 ng hapon, probably nandito na po siya sa may area po ng Burias. Then, dadaan po siya sa may San Pascual at San Francisco, Bundok Peninsula, Southern Quezon. At 8 p.m. po ng Miyerkules o bukas, nasa bisinidad po siya ng Alabat, Quezon. Then, tatawid po siya ng Costales ng Northern Quezon, dadaan ng napakalapit o maglalandfall dito sa may Infanta. And then, dito naman po siyang huling maglalandfall sa may Aurora Province. So, tatawid po siya dito sa may bulubundukin po ng
Cordillera at Benguet. At baka malusaw po siya dito bilang isang tropical depression or even a remnant low paglabas niya po dito sa may Balintang Channel. So, yan po ang good news pagdating sa hangin. Hindi na po siya lalakas, baka hihina pa sa 65 kph. So, ang medyo magiging problem natin ito ay yung ulan na dala nito. But good naman po ito sa agricultural farmlands. Ang problema, yung mga flood-prone areas, yung mga overflowing riverbanks, okay, ng Kabikulan, gayon din po yung mga landslides. So, mag-ingat lang po kayo. Please take all necessary precautions. Kung kailangan mag-evacuate na nasa danger zone kayo, please mag-evacuate po kayo. Posible po mag-signal number 2 ang areas po ng Kabikulan dahil po sa pagdaan nitong tropical storm. Kaya nakita na natin ngayon nasa cone of uncertainty pa rin po ang mainland Bicol dahil a slight track towards the right ay pwedeng dumaan po sa Camarines Sur. So, yan po ang tandahin natin. So, mamaya may update tayo, mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. So, malalaman natin kung saan talaga siya dadaan. So, as of this time, ang mainland Bicol ay nasa 80 to 90%, 80 to 90% strike probability, while itong eastern Samar at ibang parte po ng mainland Samar ay nasa more than 90% ang strike probability. Okay, so yan, ito po yung lahat ng Asian agencies, kasama po ang Pag-asa, hindi po ang Pag-asa sa may gitna. Tayo po, dahil po, ito kasi alas 8 pa itong update nito, based doon sa alauna nating update, dito na po yung bagong track natin. Pareho po sa Joint Typhoon Warning Center. So halos lahat ng agencies naman, pare-pare pong ginagamit na global models. Magkakaiba lang ang decision making pagdating ng mga duty forecasters. Okay? So, ito po yung ating multimodal diagnostic comparison. Ito po based sa forecast sa hangin ng bagyo. So, ngayon, 8 a.m. June 1, dito po siya. So, ang majority ng mga forecast na yon, they all suggest na hindi na po siya lalakas. It will maintain as a 75 kph na bagyo or even 30 or 65 kph or even a tropical depression for the next 3 days. Meron lang isa ditong model. Hindi naman po siya realistic. Dahil po, magkakaroon po siya ng interaction sa landmass ng Pilipinas. And, although, pag tinignan natin itong upper level winds or yung deep layer wind shear for the next 24 hours hanggang bukas po, June 2, ay babagsak yung wind shear. So, may opportunity na lumakas ang bagyo. Pwedeng mag-reorganize yung ulap, pero yung wind speed niya baka ma-maintain lang yan 65 to 75 dahil po, nasa kalupaan na po ito. Tumatawid na po ng mga kalupaan ng Kabisayaan at Eastern Visayas and Bicol region and Bundok Peninsula. So, yan po ang kagandahan kapag nagkakaroon po ng interaction sa kalupaan, ang circulation ng bagyo. So, hindi po siya makaka-intensify. Lalong-lalo na po itong oceanic heat content kung saan pwedeng mag-boost ang intensity ng bagyo. Since dito na po siya daraan, kitang-kita po ninyo na nasa light blue-green. So, ibig sabihin, napakababa po ang oceanic heat content. So, hindi po siya makaka-cause ng intensification at baka humina pa nga po. Ito naman po yung ulan, nadala ng bagyo. Simula na yung araw na ito hanggang Huwebes. Kaya paakyat siya dahil yan po ang direction niya, forecast. At ang malaking bagay po ng Northern Caraga, Kabisayaan, Bicol Region, kasama na po ang Central Luzon, Metro Manila, mga kababayan natin dyan, baka magkaroon pong malalakas na ulan, dulot po ng posibleng pag-re-emerge sa mga lalakas na kaulapan ng bagyo. Okay, mga thunderstorms. So, yan po, nag-update na po, lumabas na po ang latest mula sa European model, medyo pumupunta na yon sa may Central at Western Visayas, yung grabing ulan, although kasama pa rin ang Kabikulan, so mag-ingat po tayo. Ito po yung latest as of 8 a.m. Mapasok lang. So, kasama po ang Ilocos region, Central and Southern Luzon sa possible track nitong grabing ulan na dala ng bagyo. So, please take all necessary precautions. Dahil po, pwedeng umabot po ito ng more than 100 or up to 200 millimeters kasi yung ulan na dala ng bagyo ay nasa 400 millimeters. Since gumagalaw ang bagyo, so stationary ang mga landmass, so possible around up to 200 or 300 millimeters ang pwedeng bumagsak dito. Okay? And pagdating naman po sa forecast, ito po ang pinapakita. Dito po, yung hangin po ay still pwedeng umabot po ng 100 kilometers in one area, gaya po dito sa may Ticao at Burias.
Okay, ang hangin po niyan nasa 105 ang bugso, pero yung the rest ay naglalaro lamang po sa 50 to 80 kph. So, yan po ang possible na hangin, not much, hindi naman po siya damaging, but mabuti na mag-ingat kasi may mga subasco itong dala, malalakas na hangin din. So, please take all necessary precautions. Yung mga papalawot po sa mga dalampasigan, wag muna po dahil po may kasama po itong mga subasco ang hangin ng bagyo. So, dyan po nagtatapos ang ating latest sa bagyong si Dante. At babalik ulit tayo bukas para sa another YouTube update sa bagyong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagtunod nyo sa aking channel.